Diyos, Kikoy, pwede pala tayo gumala dito eh. Hi vlog! Hello guys, it's so good to be back here sa dike. I'm back! Kahit di ka naman dumating kanina. First time pa lang sa vlog. Ayan, so guys, ngayon nandito tayo sa dike sa Tanay. Yes. So guys, look at that scenery. Ang ganda. So guys, nandito tayo ngayon sa dike ng Tanay. Pero na-submerge na pala yung ano. Parang tumaas yung tubig dito. Kasi hindi na tayo makapunta sa dulo. Tingnan niyo sa likod ko guys. Sana naririnig nyo ako. Kasi nga, sobrang layo nitong selfie stick natin. And nasa likod ko mga mangingisda. Ganyan. Tapos pamangkin ko nandito. Ayan, so maliwanag na. So, this is the dike. Ano? So guys, akit tayo dito sa ano ba tawag to? Parola. Kaya mo ba? Okay. Mamaya tayo pag This is Vakla Venture guys. Please subscribe for more. Char.
everyone, this is me Alan Chike, nag-isang chikadora ng bayan na babaeng may bigote, and I'm with... And I'm back to my vlog with Tito. May sarili siyang vlog. So guys, dito tayo sa pokpok ng Parola. Kaya ano kayo, ilagay mo dito yung gamit baka lang gumulong. Huwag mo lang yun, baka hanginin. Ayan, so pipicturean natin si Ate Kikay dito. Kitang kita natin yung buong ano diba? Yan. Tingnan na. Makikita mo ba? Baka mamaya hindi mo. Yan. Okay. Makikita, ano lang po. Wow! Yung balik siya. Kinabahan ako. Baka mamaya ulit ako. Balik Baka lumabog Sasakay lang naman. Ito nga. Okay. Sasakay lang. Maandar. Success. Kumapit ka. Ganda. Wala, sige. Pipicture na kita. Para I made it. We made it. Let's go. Yan pa nagana ako sa go. Gana dito pag gabi. Maglakad na lang tayo mamaya. Kasi wala na tayong budget. Yan, so sana stable yan, no? Mga kababayan. Nakikita mo ba yun na yung nakaano? Sorry. Dito sa akin. Naul. Babaul. Ginagawa mo! Rar. So ayan po yung Arf, pamangkin kong aso. Ikaw yung aso. Ang cute ka talaga. Yung cute niyong aso nawawala. Arf, arf. Ganda, ganda ka guys. Wait lang. So, kamusta naman ng sunset? Super ganda. Kita niyo yan? I-describe niyo. Ano? Ang ganda niya, guys. Yung paganda. Okay ka, girl. Ganda talaga. Din ako sa likod, Maganda rin, parang Ang ganda talaga. party. Yan ang sunset. What a sunset. Kita. Kapag naka-ano ka lang, naka-technical, hindi ka malulunod. This is me, Awan Chike, nag-isang chikadora na babae may bigote, and bye!